What is up, you guys? Welcome to my channel where we talk about adulting, personal finance, and anything under the sun. This is Ivan De Jesus Vlogs, and welcome to my channel. What is up, you guys? Welcome to my channel where we talk about personal finance and anything under the sun. I am Ivan and you are watching an episode of Ivan Learns Finance. And for this video, aalamin natin ano ba ang mga kailangan mong i-consider bago ka mag-start ng isang VUL policy. Before we get into the video, pakipindot naman ang subscribe button sa baba at isama mo na rin ang notification bell para parati kang updated sa ating mga bagong videos at bagong uploads. Without further ado, let us get it on the video. Define muna natin ano bang ibig sabihin ng VUL. Kapag sinabing VUL, ito ay tinatawag din na Variable Universal Life Insurance. Ang VUL policy ay isang type ng life insurance policy kung saan ang life insurance ay may kasama na ring investment component. At kadalasan, ang investment component ng isang VUL policy ay ini-invest sa mutual funds. Pwede siyang sa stocks, pwede rin sa bonds. Okay? So kapag sinabi nating meron kang VUL policy, ikaw ay insured, tapos may bonus ka pang investment. Ganun yun. Ngayon na na-define na natin kung ano ang VUL or Variable Universal Life Insurance Policy, punta na tayo dun sa mga bagay na kailangan mong i-consider bago ka kumuha ng VUL policy. Una sa lahat ay yung needs and goals na tinatawag. Check mo muna, diba? Bago ka kumuha ng VUL policy, kailangan mo ba talaga ng VUL policy? Diba? Yun naman yung unang tinitingnan, diba? Bago tayo bumili ng kahit na ano, bumili ng damit, ng salamin, ng makeup, or ng pagkain, lagi mo munang tinitingnan kung kailangan mo ba talaga yun. Same with VUL policy, kailangan mo muna i-check as a young professional, as a parent, as a student, 'di ba? As a businessman, as a breadwinner, check mo muna kung kailangan mo ba 'yung VUL policy. Kasi after all, kapag hindi aligned 'yung needs and goals mo, personal needs and goals and financial needs and goals with your VUL policy, parang nasasayang lang 'yung buwan-buwan na hinuhulog mo sa VUL. Ang pangalawa naman, guys, ay ang tinatawag natin budget. Pack, no? Kasi baka kukuha ka ng VUL, kailangan mo ng VUL, gustong-gusto mo talaga yung VUL, kaya lang, laka pa lang pera, hindi naman ba pwede yun, mga ma'am G. Okay, so dapat meron tayong money or budget. Okay, ngayon, baka makita mo, ay, so super important pala sa akin yung VUL policy. Kailangan ko rin pala siya, no? Pero parang kapos ako sa budget. Or pwede rin naman, ang dami kong budget, hindi ko alam kung magkano yung dapat na VUL policy ko. Okay? Okay. Again, generally speaking, pwede mong gamitin itong technique na ito para makita kung magkano dapat yung magiging monthly na hulog mo sa VUL policy. Tinatawag itong 60-20-20 technique kung saan ikakategorize mo sa tatlo ang iyong monthly income. Okay? Tapos, yung 60% nun ay sa expenses mo. Lista mo lahat ng expenses mo. And then, another 20% para sa iyong savings. And then, another 20% para sa iyong insurance and investment. That is right. Okay? So, 20% lamang ng monthly income mo ang dapat nakalaan for insurance and investment. Okay? Ngayon, flexible pa rin yan. Kunyari, you are earning, sabihin natin na 100,000 monthly. Sino kaya yun? No? Sana all. 100,000 monthly. Charaz! So, you are earning 100,000 monthly. Siyempre, ang 20% nun ay 20,000 pesos. Eh sabi nung ano, yung napanood kong video dun sa YouTube, ano daw, 60-20-20 daw, kaya yung 20,000, lagay mo na dyan sa VUL policy. Gaga, hindi ganun. Pwede mo namang gawin na yung 20,000 mo ay hati-hatiin mo, no, sa iilan na policies, iilan na insurance, iilan na investment policies. Okay? Ang sinasabi lang ng 60-20-20 technique natin ay
hanggang 20%. Yun yung limit mo. Hanggang doon dapat nakalaan para sa insurance and investments. Bukod sa needs, goals, at sa budget mo, syempre, ang isa pang kailangan mong i-check ay ang time. Time. Check mo yung time para sa VUL policy na kukunin mo. Okay? Kasi merong mga VUL policy na 5 years, 7 years, 10 years, 15 years, 20 years, iba-iba kada kumpanya na pwede mong pagkuhanan ng VUL policy. Meron din naman na VUL policy na kailangan mong bayaran hanggang age 60, iba-iba. Okay? Pero, paano ba malalaman kung gaano katagal yung VUL policy na kukunin mo? It will all depend on the need and the goal of yourself. Ganun siya. Okay? So, kunyari, ang need or goal mo, for instance lang, ako ay isang young professional, 22 years old, bago sa trabaho, wala akong kahit na anong insurance policy, health insurance, wala. As in, wala. Malinis. Okay? More likely, yung kailangan kong VUL policy ay yung hanggang age 60. Bakit naman ganun katagal? It is because yung major goal tsaka major need, major need and goal mo ay para sa income protection habang nagtrabaho ka at tsaka kasi hindi ka naman natatapos ng trabaho. Diba? Age 26, tapos ka na ba trabaho? Ganun ka kayaman? Hindi. And then yung investment component naman guys, yun yung para sa retirement fund na tinatawag. Para kapag nag-retire ka na ng age 60, kahit pumunta ka ng Hawaii araw-araw, may pera ka. Okay? Again, hindi naman lahat kailangan hanggang age 60. Iba-iba po. So, depende sa need at saka goal mo, doon iikot or nakadepende yung time na kailangan mong gugulin for your VUL policy. Alright? Okay. Ngayon, nahihirapan ako malaman ano ba yung needs ko, goals ko, yung time na kailangan for VUL policy. Again, discuss with your most trusted financial advisor to know your options. At pinakahuli sa lahat, ang pang-apat na kailangan mo i-consider before getting a VUL policy ay yung product. Yung product or yung life insurance company na kailangan mong pagkuhanan ng VUL policy mo. Okay, very important yon. And yung product po ng VUL policy mo ay nakadepende doon sa tatlo na nauna nating nabanggit. Needs and goals, yung budget mo, and then yung time. Pag pinagsama-sama mo lahat yan, makikita mo ano ba yung product na perfect for your VUL policy. Okay, ngayon, kada life insurance company, iba-iba po sila ng ino-offer na products sa ating mga Filipinos, no? True Life, Sun Life, AXA, Coco Life, at kahit na anumang life insurance company, iba-iba po sila ng products. Ngayon, ang kailangan mong hanapin, kapag na-consider mo na yung needs and goals, budget, yung time, na-consider mo na lahat, hanapin mo na yung produkto na papasok or magsaswak dun sa tatlong kinonsider natin nung una. Pag nahanap mo na yung product na yun, congrats! Pwede ka na mag-start ng VUL policy. Ganun! And that's it guys. Apat lang yung kailangan mo i-consider, no, bago ka kumuha ng VUL policy. Again, recap lang natin guys. Yun ay ang iyong needs and goals, ang iyong budget, ang iyong time, at ang product. Okay po? Ngayon. Kung nahihirapan ka dito sa apat na to, nahihilo ka. Wag lang isip ko. No? Kung nagugulan ka sa apat na yan, again, kanina ko papaulit-ulit na ako, talk to your most trusted financial advisor. This has been Ivan Learns Finance na nag-iiwan sa inyo ng mga katagang. Personal finance is 80% behavior and 20% head knowledge. Kaya naman sa pag-iipon, wag lang natin itong isa-isip, isa-gawa at isa-puso din natin ito. In God's time, makaipon din tayo. See you in our next video and God bless everyone! Sa madaling sabi, kapag meron kang VUL policy, insured ka na. Oh my God.